Hi, Joe Moto Vlog. Good morning. Good morning, Sir Joe Moto Vlog. Hello. Morning po. Hi, Makmak. Good morning, Makmak. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Good morning, and everyone. Annabelle, shout out. Good morning po. Christina Benabetes. Hi, shout out.
Ay, Joe Moto Vlog. Bigyan ko pala kita jacket ha. Sorry. Wait lang. Wait lang sa'yo dyan, Moto Vlog. Yeah, may jacket ka na po, Sir Moto Vlog. Thank you. Ang aking radio. Wala siya mo. Isipin mo lang.
Good morning, guys. Thank you for coming. Thank you for watching. Ito stretch. Isip sa'yo. Wildberry. Good morning, Wildberry. How are you, Wildberry? Sakit ang likod ko. Joma to vlog. Shout out. MMD Mix Vlog. Hello po. Shout out. Thank you, MMD Vlog. Good morning, everyone. Kape tayo. Sige, kape ka lang dyan, pero si MMD. Ala guys, patusok ako guys ha. Kalimutan mo yata tusukan ha. Sanay na ako. I ate amazing people. Shut up. Guys, thank you guys. Good morning po sa lahat.
Shout out, Sir MND. How are you, Sir MND? The Drifter, shout out the Drifter. Thank you. Dubai muna. Barok, saan ka pupunta? Ba't ka nagbabay? Saan ka pupunta, Barok? Need to get the kulis. Okay, sige, ingat ka.
Just get ready. Di ba ako sa libre? Wala na. Dali. Dali ako. Good morning, guys. Shout out po. Rachel, hello. Shout out. Thank you for watching. Good morning. No, go up. Come here, come here, come here, come here, come here, come here, come here. Say hi, say hi, say hi, say hi. Hey, say hi. Come here. No.
Miss Angela, good morning. Shout out. Thank you, Miss Angela. Thank you, Miss Angela. Boss Lakay, hello, shout out. Thank you. Good morning sa inyo lahat. No, dito. Thank you guys. Good morning. Dito na yan. Dito na yan, bili ko. You sure? No? Dito. Charmads, hello po. Sir Charmads. Shout out. Thank you, Sir Charmads. Thank you sa pasilit. Kamusta kayo dyan? Medyo okay lang naman. Ikaw, kumusta naman? Ito, okay lang din po, Sir Charmads. Still kicking. Di ba? Still kicking. Still kicking. Good morning sa inyo lahat dyan. Ako hindi pa nagkakape. Wala, kagigising ko lang. Diretso live. Ang bagay, no? Pero naghilamos naman na ako. At nagsipilin na rin ako. Paano ako nag-live? Ay, CPR yata to. Patayin natin.
Parang hindi ka adik sa YT. Oo. Tapos mamaya, maglalay uli ako. Ang pogi na. Tawang-tawa ako dyan. So what? I have free time. Baruki. Gusto ko talaga siya. Kagigising lang ginawa mong unan. Yung keyboard ng piece. Hindi naman. Wala lang. Ganyan na, makikita niya pag umaga, di ba? Wala akong makausap eh. Maganda tayo kausap dito sa YT. Naghahanap lang po ako ng kausap dito sa YT sa Mags. Pagka nang kumontra. Hey! Tama na yan! No! Go! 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 Alin? Andar? Alin? Anong alin? Anong alin, Sir Charman? May sinabi mo kanina, hindi ko naintindihan. Ano ba yung sinabi ko? May amnesia na yata ako, Sir Charman. Hindi ko na naalala eh. Ano yung sinabi ko, Barok? Narinig mo ba? Sabi ko, naghanap lang po ako ng kausap dito sa YT. Oo, yun. Yun ang sinabi ko. Narinig mo na ba? Kaya nga, tinatanong kita tapos tanongin mo ako kung alin. Alin din. Ayun na, sabi ko. Naghanap lang ako ng kausap dito sa YT. Bakit ba? Bakit gising ka pa, Sir Charles? Jonathan Santoyo, hello, good morning. Hey, Jonathan. Anong oras sa'yo dyan, Sir Charles? Anong oras sa'yo? Bakit gising ka pa? Nahihinayan. Puso ko. Go. Go. Go ka sa labas, Kal. Good.
Bakit na? Hindi ko na. Kanta yung sinasabi mo sa akin ha. You answer my question with question. You answer my question with question. Alam ko ng kantang yan. Ganda yan. Jonathan Santoyo, good morning po. Guys, patusok ha. Don't forget patusok. Para walang tusok. Patusok ako guys. Thank you. Good morning guys. Nagkape na ba kayo? Ano daw? Kanta yan sinabi mo. Okay. Breakfast tayo. Sige, breakfast ka lang dyan, Jonathan. Asa si Jonathan Santoyo ngayon? Nasa Pinas ka ba? Barok is dancing. Nakabalik ka na, Barok? Saan ka na? Hinahantok pa ako guys. Baka kailangan ko na mag-game. Tutulog ulit ako. Di pa, Manila lang. Okay, Sir Jonathan. Breakfast ka na dyan. Thank you, Sis Angela. Good morning. Kasi, ako inaantok. Magot pa ako nagising kanina, Sir, Sir. Hindi na uli ako nakatulog. Parang 4 AM gising na yata ako. Hindi na ako nakatulog. Kaya ngayon ako inaantok na. Manila lang si Jonathan Santoyo.
Good morning po. Morning na rin ba kayo dyan sa MCTV? Morning na ba kayo? Okay muna po. Work muna. Okay, Jonathan, thank you po. Thank you, Sir Jonathan Santoyo. Sige lang. Thank you, Sir MCTV. Good morning po sa'yo dyan. You just woke up. Kagigising mo lang din. Bakit? Anong oras ka ba natulog? Parang hindi ka na yata natutulog sa MCTV ah. Kakawaiti mo ah. Kakawaiti niya sa MCTV. Di naman natulog yan. Ilang oras lang tulog mo sa MCTV? Parang 4 lang yata, no? Kapalo ka. Diba? Nauna pa ako sa iyo natulog. Nauna pa ako sa iyo natulog sa MCTV. Tapos giling ka na agad. Natutulog naman. Bro, MMD, shout out. Salamat po sa iyo dyan. Sinisipin ako. Miss Angela, thank you. Thank you sa lahat ng nandiyan sa baba. Good morning and everyone. Nakahiga pa, bigla kong nakita ang live. Ayun no. Hala, thank you sa'yo dyan. Sige. Dyan ka lang. Manood ka lang. Nakatulog na ako kagabi sa MCTV. Mga 10 p.m. yata yun. Titingin pa. Ganun talaga, kailangan titingin ka. Mga tinginan talaga yun, no? Maya din na tapusin ko lang tong ano ko. End ko na to. Ilang minutes na lang. Mababa na ako sa kalili. Magkakape. Mag-almusal na rin ako. Anong oras na? 7? Maaga pa naman. Maaga pa pala. 7 pa lang. Breakfast cafe. Breakfast cafe lang sa MCTV. Hindi cafe. Yayamanin niyang cafe. Breakfast cafe Breakfast kaping barako lang po sir MCTV. 7 pa lang dyan. Aga mong lagay. Dapat nga kanina pa akong 4 AM. Nagising kasi ako ng 4 AM. Tapos hindi na ulit ako nakatulog. Ayan. Ginawa ko. Nag-live na lang ako. Nagsalabat ako. Diba? Pang ano ng boses yun, ha?
Bakit hindi ka matulog? Mamaya na pag inantok na, saka matutulog. Ganun talaga pag nag-i-aging na tayo. Unlove siguro. Anong unlove? Makatulog. May ganon? Wala. May sleep disorder lang kasi ako, kaya ganyan. Sinusumpong ako ng ganun, Sir NCTV. Nahihirapan ako makatulog eh. Siguro madami din iniisip, kaya ganun. Pag marami kasi yung iniisip, hindi talaga makakatulog. In love siguro yan, Sister Angela. Nananahimik si Sister Angela. Unlove siya. Ay, Sis Angela, ikaw pala unlove yan. Oo nga. Mahala kayo dyan. Ayan, thank you po sa inyong lahat ng nandyan ha. Salamat sa support. Kanina marami pumasok dyan, mga foreigner. Biglang nawala. Puro mga foreigner yung pumasok dyan kanina. Kanina in love. Alamin natin. Sana all in love. Foreigner siguro. Hindi na eh. Hulaan. Hulaan niyo dyan. Mahulaan niyo. Foreigner talaga. Wala na partner mo. Wala naman akong partner si TV. Grabe siya oh. Marami pala tayo. Isa ka na rin ba doon, Sis Angela? Unlove? Sana all. Unlove daw si TV, si Miss Angela. Paano ba yan? Ang dami talagang single sa YT, no? Parang halos lahat ata puro single, di ba? Sana all in love. Ito din si Sir MCTV, single yan. Di ba, puro single? Sana all single. Sana all single. Bahala kayo dyan. Anong bahala? Bahala ko dyan. Tulog ka muna sa MCTV. Oo nga. Tuyat pa yan eh. Di na tutulog yan. Puro lang waiting. Matulog naman kayo minsan. Nawala ah. Elmer, hello Elmer Music Lover. Tawa ka dyan Elmer. Agaga, tumatawa ka. Saya-saya. Pauta nga.
Ayan, si Elmer. In love din. Sana all. In love yan kay Kagala. Ano na host? Anong ano na? Anong nangyari sa live mo kagabi? Nakatulugan ito eh. Nagpalaro kayo doon? Nakatulugan ko mga 10 p.m. Natulog na ako. Bro Elmer, matulog ka. O, pares kayong dalawa, di kayo natutulog. Kaya nga tawa na siya ng tawa kasi naano na yung anong nakulang siya sa tulog. Kulang siya sa tulog. Magtutulog kayo, mga aswang kayo. Papasok na ako, bro. Ay, saan ka papasok? Elmer. Work? Siguraduhin mo sa work ka papasok. Hindi sa kung saan papasok ha. Salabat time para sa ubo. Ayan, magsalabat na kayo dyan ha. Ayan, thank you guys. Naka 1 hour na ako. Babay na lang po sa inyong lahat. See you around everyone. Thank you so much sa support, Sir MCTV, Miss Angela, Elmer, Music Lover, Char, sino pa ba? Char Mods, Barok Adventure. See you later, alligator. Bye guys. Thank you, thank you.